Kasi sa title natin, magre-review tayo ngayon ng product. So, ito, bagong-bago sa market. This is the BLYTHE by CARELINE. So, ayan, bonggang-bongga guys. Packaging pa lang, sobrang nakaka-in-love na. Ang tawag sa collection na to is Hyper Cosmic Collection. So, I purchased 4 products from the collection. First is the face palette. So, this is in the shade Twilight. And then, next is the Stardust palette. So, next is the Perfect Brow Trio. This is in the shade Meteor. And lastly is the Majestic Matte Lips in the shade Kelvin. Bala ko talagang bilhin lahat nung nasa collection. Kaso, I think about na baka meron din siyang same product na meron ako. So, tinanong ko yung sales lady, shoutout kay Ate Jessa, na nag-assist sa akin doon. Sobrang tagal kong namili, guys. Katulad na lang nitong Graph Ink Liner. This is from the Better Than Basics. Katulad din siya nung eyeliner na nilabas ng BLYTHE. So, ang kinaibahan niya lang is meron siyang stamp, which is kung yung cat eye yung gusto mo, or star, pwede din. Next naman, guys, is yung wala ako, is yung cloud tint. Kasi yung cloud tint, guys, is hindi ako nag-hate sa tint na nagginawa ng BLYTHE Cosmetics. But it is really drying, lalo na kapag very chapped lips ka. So, sa cloud tint nila, guys, is meron silang 6 na shade. Merong Cool Red, Dark Apricot, Warm Nude, merong Magenta Pink, Raspberry Red, and Peachy Coral. Kung ikaw, guys, is yung lips mo is yung pantay na pantay or walang line, yung parang hindi siya nagda-dry, okay na okay itong cloud tint para sa inyo, guys. Maganda na rin yun kasi pwede kayong hindi na bumili ng face palette kasi pwede siyang maging blush na rin yung cloud tint na yun. So, meron silang Starlight Eyeshadow, which is meron din 3 shade. Meron silang ma-pink, gold, and ma-bronzy na liquid eyeshadow. Pero hindi ko na siya pinili kasi meron na neto, guys. Pwede ko naman siya ilagay din sa eyes. So, if you guys want to see the review na ginawa ko, just keep on watching. Foundation yung line is ang gagamitin natin. Itong Everbilena na Pro Flawless Finish Foundation. Ito, bagong bili ko lang dito nung nakaraan. So, this is in the shade Gold. The reason na ito yung gagamitin ko is hindi kasi siya ganun ka-matte. Medyo may naiiwan din siyang medyo glowy effect. Ang ayaw ko lang dito is yung pump niya. Sumasabog. So, gagamit na tayo ng brush. Maputi siya tignan sa una, pero pag na-blend na siya, okay. I will just insert a picture na gusto nating peg na ma-achieve. Ito yung look ni Andrea dito sa kanyang photoshoot. So, yun ang tinatry natin i-achieve ngayon. Next, guys, is a concealer. So, ang gagamitin ko is my new favorite na concealer. This is from Wet n Wild. So, konting-konti lang, guys. Is tapos na tayo sa concealer. Ito na, i-open na natin yung mga item na nabili ko. So, first, ito yung pangkilay. This one is the Perfect Brow Trio. So, in short, this one is 3-in-1. So, this is in the shade Meteor. Ito yung nasa gitnang shade. Meron silang darker tsaka lighter pa. Ito yung nasa gitnang shade. Cruelty-free tsaka paraben-free sila. I'm so excited, guys. Actually, tinanong ko to kasi baka same lang siya nitong CARELINE brow liner, di ba? So, ito ang kanilang brow mascara. Ayan, sobrang nipis lang, guys. Ito yung brow powder. So, sabi, i-dip-dip lang daw yan. Lastly, ito yung katulad doon sa brow liner nila. Mas manipis lang siya. So, mas malilinyahan mo ng ayos yung kilay mo. So, ang gagawin natin is magla-line lang muna tayo using yung kanilang brow pencil. Oh, okay. Ito, medyo maganit pa siya. Medyo mahirap pa siyang i-apply. Parang kailangan medyo may puwersa ka pa bago mo siya malalagay. Ito, guys, ang dulas siya ilagay. Alam mo yung pag ginlide mo siya, nandun na siya. Hindi mo siya kailangan diinan. Yun, ang creamy ng product nitong
bagong nilabas nilang pangkilay. Tsaka you know what, guys? Yung gusto ko dito sa pangkilay nito, mas manipis kasi siya. Kasi pagdating na dito, mataba na siya eh. Hindi ko pinagsisisihan yung pagkakabili ko dito. Kasi nung una, iniisip ko pa, hala, baka naman kasi same lang, yung ganon. Using yung brow powder, yun yung ipangkakalat natin. So, para sa akin guys need mo pa rin siyang ispuli kasi para maging even yung pagkakalagay mo. Last step na guys is ilalagay natin yung brow mascara niya. Let's see kung maganda siya. Okay. Sobrang nipis na talaga. Ay, bet. Bet to. Bet. Sobrang bet ko to. Okay, so mapapatayo niya talaga ng bonggang-bongga yung kilay mo. OMG. So, next naman guys is itong face palette. This is in the shade Twilight. So, ito, duo siya na parang mayroon siyang eyeshadow and blush. So, let's open guys. I'm so excited dito. Oh my god. Hirap mag-open. Tumutulo na yung uhog ko. Ayaw mo sirain yung packaging. Nakaputol yung kuko ko. Yun! Yay! Okay ko na. So, ang packaging niya guys is white lang and magandang plastic naman ang kanyang pinaglalagyan. So, meron ding mga design dyan. Then, makikita natin yung 4 na shade ng eyeshadow. May 2 matte and 2 metallic shade. And pagkataas mo nito is nandito yung cream blush. So, ayan ang itsura niya. Yan! Good thing! Meron din pala siyang salamin. Hindi ko ito napansin kanina nung binili ko. So, ayan. Meron siyang salamin sa loob. So, ngayon, itatry natin itong kanilang eyeshadow. Yung base natin is gagawin nating brown lang. Pero, sa eyeshadow, kasi medyo mapula yung eyeshadow niya dito. Ang gagamitin natin is itong cream blush. So, gagamitin ko lang na pang base is itong lighter brown na matte. Okay siya, hindi siya ganun ka powdery, hindi. Tsaka yung nagkakalat dito, okay siya. Okay siya para sa akin. Wala akong masay kasi ganito yung gusto ko sa eyeshadow. Kung saan mo siya nilagay, dun lang siya. Tsaka, alam mo yon, madali siyang ilagay. Hindi ka mahihirapan. For beginner talaga siya, guys. Para sa akin for beginner. I like it so far. So, yung eyeshadow, guys, gusto ko siya, okay? Gusto ko siya. Lalo na pag mga pang everyday ko, lalo na, di ba, naghahanap ako ng brown lang na very natural. Ito, guys, swak na swak siya. So, next naman, guys, is ilagay na natin itong ating cream blush dito sa ating eyelids. So, as a eyeshadow, yung cream blush, okay naman siya guys para sa akin. Pero, medyo, ano lang siya, hindi naman siya malagkit, pero medyo, yung consistency niya medyo watery, parang ganon. Actually, pwede na talaga din siya. Pwede na siyang on the go na eyeshadow mo kung gusto mong medyo dark, gawing reddish yung eyeshadow mo. So, next naman guys is itatry natin tong metallic shade ng face palette nila. So, ilalagay lang din natin dito sa ating eyelids. So, I will try itong medyo bronzy shade nila. So, ito namang lighter shade, guys. Hindi siya ganun ka-intense. Hindi ganun ka-intense yung metallic shade ng eyeshadow na to. So, itatry na natin yung cream blush sa cheeks natin. Very buildable din naman siya. So, medyo idiretso natin yung blush sa eyeshadow. Kasi yung makeup look ni Ate. Alam niyo guys, I don't know what to feel dito sa cream blush. Kasi parang, medyo ano siya, medyo nag-expect pa ako ng onting medyo mas creamy pa sana. Kasi ano siya, medyo matubig siya. Hindi ko alam kung anong tamang term, basta matubig siya. So, in short, parang magiging oily yung itsura mo. Pero, kung gusto niyo naman yung
glowy or parang may kintab yung face nyo, ito yung dapat na blush para sa inyo. So, this one is okay naman siya. Mag-eyeliner tayo. I will be using yung CARELINE Graph Ink liner kasi meron din kasama sa collection ni Andrea ganito. Yun yung may stamp, either yung cat eye or yung star. So, hindi ko na siya binili, guys, kasi I know sa sarili ko, hindi ko rin siya magagamit masyado. Pero kung gusto niyo yun, guys, kung gusto niyo yung easy cat eye, tsaka kung gusto niyo ng easy na may star kayo dyan, marirecommend ko sa inyo yun. So, maglalagay lang tayo ng cat eye kasi dun sa makeup look na gagayahin natin, mayroon siyang cat eye. You know guys, what I like dito sa eyeliner ng CARELINE is madali siyang matuyo. Lalo na very helpful siya kasi hooded eyes ako. So, onting lagay ko na eyeliner, pag dinilat ko, didikit na siya doon sa eyeshadow ko. Pero ito, hindi. Pagkalagay ko, tuyo na agad siya. So, yung problema kung ganun, wala. Solved. And next naman guys is maglalagay tayo ng false eyelashes kasi doon sa makeup look is meron siyang false eyelashes. So, I'll be right back. Diyos ko, ang kapalata ng false eyelashes ko. Ito kasi ginagamit ko every show. So, next naman guys is gagamit tayo ng pencil liner. This is from BLYTHE. This is in the shade black. So, lalagyan ko lang yung ilalim ng eyes ko. Dito naman tayo sa sobrang excited ako. This one is the Stardust palette. Alam nyo guys, nung unang pagkakita ko dito sa palette na to, naalala ko yung Skin Potion na palette. Ang shade kasi neto is meron siyang white din, meron siyang pinkish, meron siyang goldish, gano'n. So, let's open. I am really excited kasi in-swatch ko pa lang siya sa hands ko. Sobrang nagandahan na ako. So, let's see. Sana is maganda pa rin siya pag in-apply na. Okay guys, so eto na. Ito na naman, mahihirapan na naman ako i-open to. Ano ba yan? Ang hirap ng habang kukube. Tanda-tanda ko na pero hindi ko pa rin alam yung diskarte sa pag-open ng ganito. Napunit ko. Ayan, napunit ko na. Relax. Ayun, na-open ko din. Okay, I'm so freaking excited. Itong white na to, medyo nagiging violet na nagiging blue siya. Yung ganon. So, it's so pretty. Nakikita niyo lang siyang ganyan, pero pag in-swatch niyo siya, sobrang good. Cheeks natin, ang gagamitin natin is itong pinkish na shade. So, dito sa gold is around our eyes. And then, yung white dito sa ating mga highlighting point. Kailangan maging ano tayo, yung Diyosa-Diyosahan ng peg natin like Andrea. Oh my gosh. Look, tingnan niyo yung gold. Diyan. Sobrang blinding niya. Oh my God! Look at that! Blend lang natin siya. Ito, clean brush to. Walang ano to, powder or ganyan. Ano na siya? Basta just to blend everything. Gamitin na natin itong magandang white na shade na to, na nagiging bluish, na nagiging purplish. Very recommend ko to guys, lalo na kung mahilig kayo sa highlight. This one is great. Can we just talk about yung highlight na yan? Be, what are you doing? Punta na sa Watsons at bumili ka na nito. Oh my God! Blue, purple, pink siya. CARELINE, ba't ka ganyan? Andrea, ba't ka ganyan? Wait, mag-lipstick na tayo guys. Kasi mukha kong syunga dito sa nilagay ko na nagbubulo yung lips ko. So, next naman guys, this one is the Majestic Matte Lips. So, this is in the shade Kelvin. So, ito yung orange. Maglalagay lang ako ng lip balm kasi para maging gloss siya ang peg niya. So, gagamitin ko lang na lip balm is this lip balm from Korea. So, yan. Ang ganda ng shade. Dark orange siya. Actually, hindi siya yung katulad ng
packaging niya na sobrang orange. So next guys is maglalagay na tayo ng mga effect dyan, katulad sa photoshoot ni Andrea. So meron ako dito, ewan ko high school pa ata ako na to. Ginamit ko sa project ko guys. Yung mga ganito. Ayan. Yung mga ganito. So ang pandidikit ko is yung ating, where is it? Eyelash glue. There you have it guys. Yun yung mga dinikit kong chorba-chorba sa face ko. Final thoughts, I really like the collection. Yung idea pa lang niya, dun pa lang guys, very, very swak na sa panlasa ngayon ng mga millennials or ng mga kabataan ngayon. So that's it for today's video and I hope you guys enjoyed. Give this a thumbs up if you like and comment down below if you have any suggestions sa susunod nating mga videos. And if you are new to my channel, hi, I am Collette and be part of my hashtag #mermaids and be part of my mermaid